Yo, what's up mga koys? It's me, ang yung Koys Rayo, and welcome back to the YouTube channel. And for today's vlog mga koys is pupunta tayo ng 100 Island. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Closed doors, I'm a fool for your love. Eh mga koys, dito kami sa registration. Ito si kasama ko, si Koys JR. Kaya so nagpipilong kami ng form para makalis na kami at makapunta na kami ng island. Kaya so tapos na kami mag-register koys and magbayad sa payment. So pupunta na tayo ng bangka. Kaya pupunta na kami ng bangka. Going to 100 Islands. Ayan, mga kasama namin, no? Ang dami nilang dala. Daniela? Daniela. Si Daniela. May maleta. Ayan, so andito na kami sa bangka. Life jacket. Say hi naman dyan, guys, sa likod. What's up, mga ka-highs? What's up? What's up, people? It's showtime! Life jacket. Life vest for safety. Ayan, kasha? Hindi kasha. Kasha ba? Hindi kasha. Ayan, thank you. So, ayan, marunong naman ako lumangoy pero kailangan pa rin. Ikaw, marunong ako lumangoy guys. Oo naman. Wow, si Rena. Ikaw, Sila hindi marunong lumangoy. Ayan. Let's go! Selfish. Selfish nga. Ayun, busy na yung mga kasama namin. So, our first destination, Pilgrimage Island. Ayan. So, eto yung una naming island na binabaan sa mga koys. Ayan, so busy na. Mga selfie. Eh, may dadaan na nga paharang-harang pa sa daan. Kami palayo? Okay lang. Okay Dinner talaga. Lunch na lang gano'n. Di ba uwi naman tayo? Lunch ka na pang lunch side dito. Ay, o dinner. Dinner na lang. Yan. Kahit ano lang. So, paakyat na kami guys. Ang layo ng lalaka. Aakyatin natin. Napakataas. Ayan o. Ayan. Aakyat kami dun sa pinakatuktok nitong bundok. Ano, kaya pa? Kaya mo ba? Malayo pa to, di pa tayo nakakalahati. Ano, kaya pa? Kaya pa! Susuko na ba? Bawal sumuko. Kaya malapit na tayo sa taas. Oh. Ayan. Ganda oh. Charan. Ayan, parang may mga shades. Shield. Oh, Last Supper. Ayan. Ayan, ayun magpipicture dyan. May pababa naman na to. Pababa. Hindi?
paikot. Woo! Finally, andito na kami sa taas. Ayan. Pagod na yung mga kasama ko. Yung dalawa busy oh. Busy sa kaka-pictorial. Oh. Ayan, so nasa taas na kami guys. Ayan. Pupunta na kami sa second island. Hindi na. Di ba? Oh, next. Sasakay na rin siya. Uy. Oh, next. Kayam? Hindi! Ala. Umuso ka na lang daw. Hindi ka kasya. Ano? Yun. Ano? Ayan, hindi niya kaya oh. Ayan. Ayan, busy na sila. Ang ginagawa mo? Ano? Tapos na kayo agad? Ang bilis ah. Tapos madami daw tayo ng alam. So, dito kami ngayon sa Marcos Island. Ayan, naliligo na yung mga kasama ko sa likod. Super enjoy na. Ayan, yung isa naman nandun. So, ipapakita ko lang sa iyo guys yung sign dito sa island na to. Ayan. Welcome to Marcos Island. Ayan. Ayun o guys, sobrang busy nila oh. Pupuntahan natin. Nakakasama ko. Ayan. Kamusta ang swimming? Let's swim! Naiihi kasi ako. Uy! Ang lalim! Lalim yan, Paul! Ang lalim pala eh! Woo! Basa ako agad oh. Naiihi ako. Uy, wag ka lumapit. Umiihi ako. Ay! Yan. Lapit na ako matapos. Ang lalim na oh. Malalim yan. Ayaw ka pa maligo. Hi! Ayan, ang lapit pa lang namin dun oh. Pero hanggang dito ko na. Hanggang dibdib na. Yes! Ang mga bata. Marunong kayo lumangoy bata? Lalim. Eh, yung kasama ko. Super busy. Scuba diving daw. Ay, wait! Saan tayo pupunta? Next destination natin. Mahanap kami ng island kung saan kami pwede kumain ng lunch. Bye, Marcos Island! Welcome to Scout Island. Old Scout Island pala. Yan. So dito kami mag-stay para mag-lunch. Tara na!
Tara na, tara na. Ay. Ayan. So, dito kami magla-lunch sa Old Scout Island. Kaya na. Bigat. Tugaw. Ayan. Dito kami magla-lunch. Let's eat. Ayan, kain-kain. Kasama namin yung dalawa naming driver sa bangka. Hello. Anong ulam? Anong ulam natin dyan, guys? Karni. Ayan, may mangga kami, alamang. So, ayun na nga mga koys. Tapos na kami nagsipaglamon. At ayun ulit ang mga kasama ko. Super busy. Busy sa pictorial. Ayan, so andito kami ngayon sa Old Scout Island. Ayan, so dito kami nag-stay for our lunch. And next destination namin is, saan tayo pupunta mamaya? Quezon Island. Ayan, so ayan, palis na kami sa Old Scout Island. Ano, kaya mo akyat? Hindi! Akyat na! Hindi! Akala mo ah. Bye! Bye! Para! Let's go! Pumunta kami ng Quezon Island. Last destination. Ano, kaya mo? Oh, siraan na! Hindi ka na kinaya. Kinaya ng upuan. Bababa na naman kami at aakyat ulit, paulit-ulit. Kamusta? Kamusta kayo dyan? Kabayan Hindi na! na kayo nakikita. Ayan, so bababa ulit kayo mga boys. Tanggal ulit ng life vest. Let's go! Ayan, so dito kami sa Quezon Island. Quezon Island. Sino naman yung makasama namin na yan? Photographer. Waki. Saan tayo punta? Hanging Bridge. Yes. Punta kami ng Hanging Bridge. Lakad ulit. Ayan. Wow. Ganda. Oh, game. Busy ulit yung mga dalawa, oh. Oh. Kanya-kanyang pictorial ulit, oh. Pak. Yes, tapos na kami sa Quezon Island. Next destination natin, Banlawan. Banlawan Island. Ayan, pauwi na kami. Pagod? Ayan, so pauwi na kami mga boys. So that's it for today mga boys. Thank you for watching. Bye! Closed doors, I'm a fool for your love.